Kami sa Batungay Cave. Pasok kami dito kaya walang tao. Wala pa namang ilaw dito. Tabi-tabi po. Dali kuya. Uy, ang sabang. Dako man ni diri ah. Hadlo ka ni diri ah kuya uy. Di man na ingani nga to. Ayan cave. Di kami papasok, matatakot kami. Sa cave na kami. Hindi kami papasok kasi. Yan o, malaki lang sa loob. Maliit lang sa sa labas. Takot kami, wala kami kasama. Dalawa lang kami kuya. Punta kami dun. Taas. Yan. Trinidad, Batu, Ngay, Sangay. Batu, Sangay, Trinidad, 20 sa tukos. Dito. Kaya tayo. Ito yung Dallas Supper. Ito yung pinakaunang first station. Ninduta na diri kuya kay nana sila station no. Nga tuwa man ni pahibalo. Atong respetuhan ang kabala at niining lugar. Unsa ba ni? Ang kabala, unsay kabala kuya? Kabalaan niining lugar. First step, kuya, i-apil lig. First step. Sa first step ba apil ni? Dere? 1, 2, 7, 8, 9, 14. 1. Dito na yung sabi niya. Pangalawa, Daaguni and Gethsemane. Kuya, may plastic kuya. Di wala yung kahoy, di wala yung siminto. Ganda rin dito. Pwede ko na ba? Palihog maglinya inig saka para di madisgrasya. Abi ko para di makidak niya. Napagod na ako. Pangatlong station. Hala, mambak pa dito. Patatas yata saan tara. Ano dito? Pangatlong station. Jesus before the Sanhedrin. Sa Sanhedrin kuya. Kalimot ng kuhanin sa Sanhedrin. Ina na siya yung. Ina na siya, ipasamilan ba? Kalimutan na ni. I-comment yung biluan ng Sanhedrin. Nabilak ako dito. Ano na yung bilak dito? Ito yung bilaklak ko yung puti. Ini maganda. Yung ano, Bermuda. Tsaka na pinili si Regan pala. Ito yung pang-apat. Pang-apat na station. The Scorching and growing with thorns. English na nidaya ko yan The scorching growing thorns. Yung pag-ano nito, corona sa tulok. Sa mga Nick. Hindi kikuha sa camera ko ba? Ha? Ayun, bulaklak tsaka papaya. Ang ganda. Mura sampagita ba ni? Mura kalachuchi. Wala lagi ni sa kalachuchi lagi. Apat na. Ito nila. Tabi-tabi po, ma'am. Ano ako, mag-video ako. Kuya ko. Yun yung Jesus receives the cross. Yan si Jesus. Cross. Baya tayo tubig, anir. Hawon dito. Ang lima na kami. Bawa ng kwaknit kuya. Amoy
Paniki. Ha? Government. Ba? Ang balik nga ito, kasi ilog naman siya mali. Kasi ito mas mali. Ilog siya sa government. Oh, ang barang ko na kayo. Ulit ito, lo. Government ka. Ang ilog. Ito, kung ibilan siya, magudod niya. Marag natin na balikaan namin na. Dipinda. O, gibalik ka. Yung ibilan siya, nasunugan ng balay ba? Kuya, yung iwan ako nasunugan ng balay. O, ibilan siya ang anak niya. Ilang pibili na. Nanti, abot. Itaas ng lalaki. Ang yung anak, asawa niya, naanin na Mary Simon. Ito yung pang-anim. Jesus falls under the weight of the cross. Jesus. Pero maganda yung station nila na may ganito. Sa Cebu din, maganda din. Sa Busay. Busay ba yun? Hinadili ang pagkuha sa mga bahandi dinhin ni Dapita sama sa guano, sayaw, kabog, bulak o mga prutas. Ay, nga to kaya sige mga siliguan na dali. O, bulak o mga prutas. O, nga dali. Ay, dili nga to. Ha? O, hos. Dito, dito ni sa ubos. Kung sa baba, ni tangki. Sa ubos ang tangki. Asa taas. Napakay tangke dito. Ito, may saging, puso ng saging. Ganda. Ito yung Simon of Cyrene carries the cross of Jesus. Ayan. Ayan si Simon. Jesus. Ayan kayo. Ay, ano din. Ayan. Munti ka naman. Pang 8 na pala to. Akala kong 7. Jesus meet the pious woman of Jerusalem. May malunggay dito. Malunggay, langka, papaya, tapos may mga saging pa. Yan, papaya. Yan si kuya. O, ano na namin? Dari pintan. Tarang flowers. Kung mamo po, og bulaklak. 250. Ito yung gusto ko. Yan. Ganda. Hala, ang ganda nandito. Hala. Okay, hala. May bundok na pala dun, kuya. Chocolate Hills siguro to. 11. Mary and John at the foot of the cross. Baka na rin ni Sulod. Hala, ang haba na namin. Natakot na ako. Ha? Ano? 12, Jesus dies on the cross. Yan siya. Kami sa pinakataas. The last station. Kuya ko. Yan, si Mama Mary. Hala, ang ganda. Mary. Laki, ganda ng bulaklak. May bundok doon. Hala, ang ganda doon. Yan. Ito yung sa malaking cross. Ang ganda. Ang ganda. Ganda dito. Tayo dito. Picture tayo mamaya kay Mama. Ito yung magsisindi ka ng kandila. May ako pa dito. Ito. Ito na yung pinakataas. Pinakataas. Oh my God. Yan. Ganda dito. Ganda ng view. Pagod ako. Wala. Minit dito. Wala. Ang ganda. San Isidro, Banlasan, Koswagan. Ganda dito. Asa rin dagat tapit? Dili ang kabila. Dito. Dito, Koswagan. Dito.
Balasan na siya tayo. Balasan pa dong dito sa ano na. O San Isidro. Baka ipang ano na nila. Ang ganda. Yan sa Bohol. May dagat doon. Tingnan natin yung dagat. Hindi ba mahalata yung dagat? Sa bundok din. Pabilig talaga yung Bohol. Ang ganda dito. Ang layo na yan ha. Island na yan. Yung iba island na yan. Ang layo na yan. Sa bundok talaga. Ang ganda din sa Cebu kuya. O pareha din nito. May station din. Naghalad ba ka ni Jesus? Halad tayo sa gamay. Guys, dito. Pinakabundok. Dagat dito. Lapit dagat dito. Ganda doon. Na ano lang sa mga Relax. At like this. Ganda. Ganda. May nagsisinso. May nagsisinso doon. Ano kami? Mundo kami. Kami. Wala ako takot talaga. Diyan kami galing sa pinakataas. Yan o. Mundo kaya ito. Wala, magdili lang 200 step kuya no? Parang ang dami naman. Maabot siguro 300. Ah. 200 kasi ang laki, malalaki, 'di ba? Pero pag maliliit to, ano na dito? Pawin na kami kasi. Untag na nas Junjun. Para sakyang mamagdayan at sinlayagan. Nakakatakot dito kuya oh. Wow! Niyog na yan oh. Haba na nito. Oh my God! Nakatakot talaga dito. Parang naalala ko yung Danau ah. Nahalala ko yung Danau. Hindi ko tatara.